walang kuryente sa gate, kaya check natin tong linya ng kuryente. Yan o. Medyo masukal na ay kasi nag-uulan, kaya hindi mag-raskat ng damo. Ito yung linya oh. Bakit walang kuryente? Bakit kaya? Napupuluputan na kasi ng ano, mga baging oh. Ito. Wala naman putol. Wala namang putol. Nag-uulan kasi. Nabasa yung mga dugtungan ba?